Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Scorpio16. Ngayon pong Martes, magluluto po tayo ng natong or laing sa Tagalog po. Tara po, samahan niyo po ako sa pagluto. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me, we meant to be. Guys, nagpiga na po tayo ng niyog para sa ating gata. Yung daing po ay binabad na rin po para mabawasan yung alat. Kasama rin po yan sa pagluto natin ng natong natin ngayong tanghali. Nilagay na po natin yung coconut milk or gata sa kawali. Lagay na po natin yung bawang, sibuyas at luya. Tapos apoy po ay medium heat lang po. Kasama ang balat ng sibuyas sa pagluluto. Ayan guys, kailangan po natin halo-haloin. Huwag lang masyadong halo at baka matapon. Dahan-dahan lang po paghalo. Para hindi lang mambo. Hindi yung parang naghalo tayo ng kalamay. Guys. Saan ba si guys? Guys. So pagkulo na po guys ng ating gata, lalagay na po natin yung natong o yung GABI. Ayan po. Ilagay. Kailan po halo na halo. Nilagyan na po natin ang konting seasoning, tsaka yung daing nilagay na po natin. So maghintay lang po tayo ng mga 15 minutes po para maluto na siya. Pero meron pa tayong lalagay yung pinaka pangalawang gata. Kaya po yung pangalawang gata ilalagay na po natin. Kanina unang gata, ito yung pangalawang gata. So, hintayin na lang po tayo ng 15 minutes guys para maluto po yung ating ulam ngayong tanghali na Martes, laing or natong sa Bicol po. So guys, tikpan na natin guys. Okay guys.
like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.